Hindi man natin makopya yung original, at least nakuha natin pa medyo magkahawig siya. Hindi ako nakakuha nung talang original na ano niya, mamaya yung original na ano niya na glass, yung salamin niya dito. So ginawan ko lang din ng paraan. O yan. So pailawin mo nga. Yun oh. So paandarin mo nga yung anting ano. Yan. So ayan. So handmade tayo ngayon. O, ito ang aking DIY. So ayan, gagawin natin yan sa tulong ng ating orasyon, santigwar, suob at hilo. Alright. So, isang mapagpalang umaga sa ating lahat, mga katyaga. So, eto kasing M203 na to nadisgrasya kasi ito nung last endurance sa Laguna ata ito. So ngayon, ginawa natin ng DIY na headlight kasi yun ang unang nabasag nung siya madisgrasya. So ayan, nagkartonize lang muna tayo. Yan ang ginagawa ko pag mga ganyang problema ng motorcycle. Ginagawa ko muna siya ng layout sa karton bago ko siya i-fabricate. So ayan, kahit papaano nakuha natin yung details, hindi naman siya same nung original kasi syempre iba pa rin naman yung gawang original, and tawag dito machine made. So handmade tayo ngayon. Ito ang aking DIY. So ayan, gagawin natin yan sa tulong ng ating orasyon, santigwar, suob at hilot. So ayan, ito, i-repaint na lang natin yan, i-retouch yan. Sana madala natin sa hilot at suob. So ito, i-repaint na rin natin yan. Yan. And then to, ayan, medyo hindi ko alam kung saan to sumabit. So lilihain natin to, and then lagyan natin ng masilya. Yan. So may crack kasi dito sa part na to. Ito. So ito, crack yan. Yan, bumiga yan. So ipapiber natin yan, and then pa-upholsterin na lang natin to sigurong upuan. So ayan, so far and so on, konti lang naman yung damage, pero ang pinakamalaki ay yung sa headlight. So buo kasi yon. So itong mga nasa body kit niya, yung mga pairings niya, is madali lang naman yung lapatan. And then in all, pipinturahan na lang natin din lahat yan. So ito rin. So ito na. After natin tong fiber, so na ito, nagmamasilya na tayo. So yung upuan okay na rin. So magdi-details ako nito kasi para makuha ko yan sa ilalim niya. So may on version, may DIY. So ito, minasilyahan ko na rin. Ito kasi yung may crack yan. So ito, pinaiberan ko ng loob niyan para mas matibay. Alright. So ayan, masilya mode tayo kay M203. Son, makikita nyo na yan kung ano magiging resulta ng ating DIY. Sana maging maganda ang resulta. Ayan, habang nagpapahinga tayo, so magpapahinal na tayo, magpapahinal tayo ng masilya nito. So ayan,
nagkaroon na ng forma yung DIY natin na headlight. So, sana maging successful ito. So, medyo mahirap kasi sarili lang gawa, sarili natin layout. So, tagaan natin ito. Natin pong mag final na masilya. So mag-iipis naman tayo na masilya. So gumamit tayo ng 120. So pakinsa tayo. Okay, let's go.
So ayan, natapos na natin yung natapos na natin yung DIY mas ng ating M203. So ayan. So naggawa na lang ako ng ng paraan para malagyan siya dito ng ilaw kasi wala akong makuhang glass na kagaya nung sa original. So nag-provide na lang ako nito para at least kahit paano ay magkaroon ng design siya. So ayan, natapos din natin. So naglagay na rin ako ng konting design dito sa baba kasi yung sa original wala kasi wala ng back na kasi to. So ayan. So para at least may harang siya kahit paano. So ayan, naikabit ko na rin yung ito, nagrepaint ako nito. Ginawa ko siyang parang metallic gray. So ayan. Hindi dati pa lang yung original. So balak din papinturahan to. So naikabit ko na lang yung mga pairings niya. Yan, naibalik natin sa dati. So ayan. So yan dyan, may damage to dito. May mga butas yan dyan. And then dito, may crack ito dati dito. Yan, itong part na to. Yan, may crack siya dati dyan. Saka dito. So ayan, parang bago na ulit yan. So yung upuan nya, yan, bago na rin. Mabuti nakakuha tayo nung same ng leather nya. So ayan din yung metallic green. So ipinturahan na rin ito ng kagaya nito. So mamaya mag-install tayo nito. Ayan. So natapos natin ang DIY natin na M203 mas. Natapos din natin tong DIY mas natin ng M203. So yan, nabasag ko kasi itong ganito nya. So sabi nung may-ari, ang mahal daw. So inaabot ng 29,000. So dito lang ako sa Mamo Laboratory. Nasa murang halaga lang po yan. So yung lens nya, yan, nagawa natin ang paraan. Yan, may glass na rin. Yan. Alright. So yan, ito din, may mga gasgas yan dyan. Tapos ito, back ito. Yan. So yan, nirepaint na natin. So para walang nangyari. And then ito, yan. So may mga tama yan dyan. Pininturahan na lang natin ng metallic gray. So nilagay ko lang ulit itong M203 na ito para at least meron design. Ayan ang gasgas nya, yan. So yan yung tama nya, no. And then dito, yan, may back din yan dyan. So ngayon, okay na. Okay, saka yun na dito, meron na rin. So ayan, hindi man natin makopya yung original, at least nakuha natin pa medyo magkahawig siya. Nilagyan ko na rin ng bracket sa ilalim yan para at least mas matibay siya, ano. Kasi dati hindi ko nalagyan to ng bracket, ngayon ko lang nilagyan ng bracket. So ayan, may bracket na. And finally, natapos din. So ayan, maraming salamat sa pagtitiwala, Master A. Shout out sa master ng diet, si Papi Alan. Yan, bale. Maraming salamat, Master A, sa pagtitiwala. Paandarin mo nga. So ito, hindi ako nakakuha nung talang original na niya. Mamaya yung original na niya na glass, yung salamin niya dito. So ginawa ko lang din ng paraan. Ayan. So pailawin mo nga. Yun, no. So paandarin mo nga yung anting yan. So ayan. Mukhang alien na bumaba sa lupa. Ganda, no? Quality. So nakaganda yung nakaganda yung kanyang nakaganda yung kanyang ilaw. So ayan. Pwede ba mag-live tayo ngayon?
sa live natin. Okay, God bless. God bless. Maraming salamat sa susunod pa ating mga project. Sana mas marami pa.